The different gifts ni River. So magsimula tayo sa... Hey baby! Yes! Tinatapon mo. Uy, bongga! Oh my God! Gustong gusto ko to! Ayokong tanggalin yung ribbon. Ang ganda-ganda. Hey guys! Welcome back to Vlogmas Day 6! And today, ang gagawin natin is mag-open tayo ng mga gifts ni River sa kanyang birthday party! Oh, baby, masakit. Sama ka? Pasok ko dito. So, sorry guys sa camera. Yung ginagamit ko is just my iPhone. I'm just using my iPhone kasi nabasa ko yung aking G7X. Ito yung lahat ng gifts na natanggap ni River sa kanyang birthday. And itong mga ampaw. Thank you mga ninong-ninang, titos and titas sa inyong mga gift. Maraming salamat po. So, hindi ko nasasabihin kung magkano. Basta we received cash and we're gonna open the different gifts. The different gifts ni River. So, magsimula tayo sa... Hey, baby! Yes! Buksan natin yung gift mo. Magsimula tayo sa Shakies. Sa regalo ni Shakies sa'yo, anak. This is from Shakies. Ayan, maganda to. Ang laki ng gift. Wow! Meron siyang pizza. Pizza na may paa. Ayan. Ganda, oh. Meron tayo. Pizza na laruan. Shakies, meron siyang sombrero. And may kamay at paa. Oh, anak! Catch! Anak, catch! Pizza is there! Play with pizza! Okay. Next gift na bubuksan natin is from Tita Charm. Thank you, Tita Charm. Thank you, Tita Charm. What's this? Wow! Buksan na ni Mama. From Baby J's. Wow! Toy! Musical toys! Bongga! This is Dynamic Baby and promote the sensory stimulation, mental health. Oh, bongga! Meron siyang tambourine, trumpet, and... Oh, anak! Oh, you play with this. Thank you, Baby Jace and Jazzy for the gift. This one from Baby Ariana sa aming kapitbahay. Happy birthday daw. Magnetic scribbler. Pero it's okay, pang sulat-sulat. Pang sulat-sulat ito. From Duray Park. Happy birthday daw. Happy birthday. Parang ako yung may birthday. Ako yung nag-open. Wow! Gusto mo to, anak? Car! Oh, cute! Magugustuhan niya to. Oh. And this one is from Ate Hana Park. Happy birthday, River. Bongga. Tinatapon mo. Uy, bongga. Oh my God! Gustong-gusto ko to. Hola, thank you so much, Baby Hana and PJ. Tuntua ako dito. Nakita ko to sa video actually. And then, sabi ko sa sarili ko, I want this. Thank you. How did you know na gusto namin? So, maganda to rin. Nanaknak mo yung ball hanggang sa makapasok siya. Tapos, iikot siya pababa. Ang maganda dito, malalaro pa nila to hanggat matanda na, kahit matanda na sila. Oh my God! Ang dami mong toys! Buti na lang hindi pa tayo bumili ng toys. Oh my God! Ako yung na-excite. Unboxing. Ito! Wow! Knock the ball ladder. Ito siya. Ito yung itsura niya. I'm so excited na laruin to ni River. Ayan yan. Papaluin siya. Dado, naalala mo to? Sabi ko sa'yo gusto ko nito. Oh, yung papaluin. Ako na yung natuwa. Ako na yung naglaro. Anak, natutuwa ka nito for sure. Maadi ka nito. Sana laruin mo ng ilang oras. Thank you so much sa mga gifts po. And this one, let's open this one. From Tito Joey! Oh, diba? Bongga gift si Tito Joey.
Nike! Nike t-shirt! Magagamit mo kahit malaki ka na. Oh, Oakland Athletics. This one, oh my God! Oh, Nike. Pang big boy na. Tamang-tama. Uy, may partner siya. Na jogging pants. Thank you, Tito Joey. Thank you, Tito Joey. Tita Chona. Bongga. Ang laki-laki ng gifts. Nila tita. Shala. Wow. Oh my God! Ang daming damit. Nike also. Nike hood. Bongga. Thank you, Tita Chona. Bagong sakto-sakto pang bagyo. And my Nike jogging pants. Pero pag malaki na si River. Oh, ito rin. Ang sarap nitong jacket. No? It's also Old Navy. Bango. Please. Okay to malaki kasi lalaki pa si River. It outgrows fast. And also this one. Oh, partner. Thank you so much for the gifts, Tita Chona, and Tito Joey. Okay, this one naman is from Gab. From my friend, Tita Glow. Thank you, Tita Glow. Laki din ah. Oh, may pillow siya. Super mat! Pero ito, sarap to sa kotse, Dad. Doon sa may Paracetamol. Oo. Meron pa siya yung isa, yung sa ano yun. Ay, alam niya na agad laruin. From Rafa! Oh, social naman ng Rafa. Thank you, Rafa! Ayokong tanggalin yung ribbon. Ang ganda-ganda. Oh, wow! Letters. Carton pala yung nakita nyo, guys. Ang ganda! From Ruth. So, yan yung itsura niya. Thank you, baby Rafa! Wa inside! See you on Monday. Ang cute! Ayan, may mga siya, books. May mga letters. Tapos may mga pipindot-pindot. I think. Oh! Hi, let's play. Letter fun. Please select. Square. Dollar. Ito na naman yung mga tumutunog-tunog na. A, B. Ang cute! Nagsasalita siya. Thank you. Oh. Thank you. And last but not least from Tita Stel. Let's open this one. A big one. To River Philip, Mama Stel, Papa Danny, Donnie, and Bailey. Ayan. I'm gonna rip it open. Excited din ako. Okay. Ah! Oh my God! What is this? It's a monster truck? Wow! Really? May remote? Parang pang kay Dada to ah. Hindi pa ata to kay... Sundan daw niya, Dad. Oh, wow! Ano pa siya? 4-wheel drive ah. So, pwede siya kahit anong terrain. Sa pakay natin sa Baguio. Oh my God. Market dun sa- Thank you, Tita Stel! This is so cute. Ano yung itsura niya? Ah, yan yung itsura niya. Meron pa siya suspension. Oh my God, parang si Dada ang mag-e-enjoy nito. Ano siya? RC, radio control, 1x12 square off-road explorer. So, ito yata yung mga nakikita mo sa movies na kinokontrol ng mga bata tapos lalagyan nila ng video sa pupuntahan. Oh, this is so nice. Thank you, Tita Stel. We love the gift. Ayan. We love every gift that we receive. Thank you so much. And we're so grateful for everybody who sent greetings, sent gifts, who attended us, attended his party, and the gift of their presents. We appreciate everyone. Thank you so much. So ayun, thank you so much for watching this video, and I will see you guys tomorrow for Vlogmas Day 7. Bye!
Ayun, may pahabol sila Tita Omni and Bryce. May gift sila sa'yo. Buksan mo, anak. Toys! May toys ka! Fisher Price. Uy, perfect! Kailangan niya ni River. Patingin mo na. Uy, yan o. Kailangan niya yan. Lalagay ng mga shape-shape sa loob. Sa age na to. Ah! Ang cute! Thank you, Tita Omni and Bryce. Say thank you. Thank you, Tita Omni and Tito Bryce. Uy, what's that? What's that? Nilagyan ng shapes! Yay! Dito na. Yan. O, sige nga. Try mo, anak. Tingnan mo, anak, oh. Tingnan mo, oh. Mommy, oh. Mommy will put inside. Oh! Oh, your turn, your turn. Ay, binubuksan.